Kasama natin ngayon si Kevin. Siya nga pala yung defender ng team nila sa Atletico Seminario Football Club. Kevin, pwede mo bang sabihin sa amin kung kailan ka natutong naglaro ng football? Bale, nung elementary, pangarap ko ng maglaro ng football kasi napapanood ko sa TV. Tapos nung nagsimula akong mag-football, nung first year ako dito, tinuruan nila ako kung ano yung basics. Tapos after ng basics, tinuruan nila ako ng skills. Hanggang sa nag-i-improve ako sa 4 years of stay ko dito sa seminary. Tapos ano yung mga natututunan mo dito sa larong football? Marami ring natututunan ng player sa football. Yung camaraderie, yung teamwork, tapos yung sportsmanship. Number 1 din yung disiplina. Oo, disiplina. Yung ano kaya, meron ka bang mga favorite players? Football. Favorite play. Ang play kasi namin dito is passing talaga siya. Yung passing namin dito, talagang kailangan na may apply namin sa game. Para perfect ka. Kailangan perfect yung mga Kailangan perfect para at least kahit na mabagal kaming makagol, sure naman na makagol kami. Para sa'yo, ano yung mga pinaka-exciting na parte ng game? Para sa akin, siguro yung pinaka-exciting is yung pag nananalo kami sa every game. Pati siguro hindi sa... Siyempre yung makakagol, di ba? Oo, yung makakagol. This city meet, kami yung nag-champion sa out of 3 schools, UNP, ICMS at saka Ilocos National. Paano mo na-build yung pagiging soccer player mo dito? Bale, talagang kailangan ng i-follow namin yung schedule namin dito sa seminary. Wake up in the morning, tapos mag-ayos para sa mass. After ng mass, mag-aaral din kami. After ng pag-aaral, after mga 5 PM, lalabas kami para mag-practice. Tapos kahit na seryoso sa practice, seryoso rin kami sa studies namin. Kaya after ng practice namin, may study period rin kami. Left, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Kaya nung kailangan merong anak ko 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10.
Ano naman yung binibigay na suporta ng Atletico Seminario Football Club sa'yo? Moral support kasi every game na naglalaro kami, talagang lahat ng mga friends, classmates, schoolmates, lahat nandun para sumuporta sa game namin. Tapos yung mga formators namin, yung mga coaches, talagang todo suporta rin sa amin. Kaya yun rin siguro yung goal namin, kaya nananalo kami sa mga laro namin. Ay, bumubol. Jack Lionel. Andun the side. Control. Okay. Put the ball on track. Put it back. Okay, galing akong Manila. Nakarating ako ito sa Vigan kasi nagkaroon ng football festival dito. Dito sa seminaryo. Kinuha ko ni Sir Bining, Uruganan. Tapos nakita ko ni Father Jack Cabato. Then the rest history na. Kinuha niya na ako as a trainer. Nagbuo ang Vigan team na para maglaro sa IRAA. The rest yun na. Ako na yung kinuha nilang trainer. As a trainer, sa football, dinidevelop namin dito, especially dito sa ICMS Seminary, hindi lang naman spiritual. Actually, dinidevelop din namin yung physical nila, yung mental, yun, yung mga attitude nila, kaya yung unity nila, especially yung discipline. Yan ang pinaka-importante sa lahat, yung disiplina. Kasi kung wala kang disiplina, parang wala rin sa yung football. Every sports talaga, disiplina ang pinaka-importante sa lahat. Nung bago ako sa team, medyo naiilang sila sa akin kasi akala nila stricto ako. Pero nung nakilala na nila ako, yung para lang kami magkakapatid. Maganda yung blend namin sa team. Parang elder brother lang ang tingin nila sa akin. So lahat naman sila sumusunod, maganda. At marami naman sila natutunan sa akin. Football sa buhay ko, pangatlo yan. Unang-una, sa Panginoon. Pangalawa, pamilya ko. Pangatlo, football. Tuloy, marami akong teams na nasalihan talaga sa Manila. Varsity ako sa UP. Marami na ako sila ng commercial team. Nag-train ako sa Ateneo for 16 years. Matagal ako nag-train sa atin, especially sa mga bata. Ang message ko lang sa inyo, kung alam nyo dapat magkahilig kayo sa football kasi sa football, no height limit dito. Hindi kagaya sa basketball, hindi sa sinisiraan ko ang basketball. Pero sa football, dito, no height limit. Pwede kahit sino. Malalayo pa tayo sa drugs. We can never deny the fact that in sport, that team building or the camaraderie is being enhanced, no? Especially in terms of team sports, not individual ones. The team sports like soccer or football, that whenever they play or whenever you build up a team, it is always based not on individualist talents, but you share your talent to the team in order to achieve a cohesive team, so that you will be able to, your vision for the team, especially in terms of being a cohesive team facing different oppositions in the field of soccer or football. So first and foremost, we never rely on individual talents. It is always talent of one, talent of another, being harnessed together para magkaroon ng isang very cohesive team who can face to the challenges of the other oppositions. That has always been the thing. Again, discipline.
Discipline is one of the things that we always emphasize. Never lose sight of their being a seminarian. It is always emphasized to them na sila ay seminarian, whether they go to the Quirino Stadium to practice and all those things. They must always abide by the rules and regulations of the seminary, to be always on the lookout na sila ay seminarians. That has always been our point of emphasis to our seminarians. Wala!